Naghahanap ba kayo ng negosyo idea na madaling gawin at ibenta? Dahil na-miss ko tong sweets na to, gagawa tayo ng Graham Balls with a twist na perfect snacks at magandang pang negosyo din. Paano gawin? Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!